What's up sa inyo and welcome back sa isa na naman video. Meron na naman tayong item na i-unbox. Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Galing Give guys! it to me, baby. Di ba nag-aalay? Binili ko. Yeah. Binili ko yan. Tagal nga dumating. Salamat po. Yan, unbox na natin mga tol. Unbox pa tawag dito? Plastic to yun. Ang plastic dapat eh. Yan o. Ganda ng pagkakapackage. May bubble wrap pa. Mahusay seller. Yan natin. Ilaman naman o. Na-scam na nga. Na-scam pa nga. Ayan o. Ang ating product ay, ang ating item ay yan. Goya M1 Lavalier. Yan, post nyo na lang para sa specs. Sa mga features. Yan. Clip-on mic, smartphone, DSLR, camcorders, audio, recorders, PC, etc. Omnidirectional consideration microphone, high quality consideration and ideal for use. So alam nyo na kung para saan to. Ito na ito tong unboxing talaga. Kasi box na. Ano ba yun? Well, folks, it's time to kick it old school. So you can feel cool. Give it to me, baby. Kinilig ko to kasi talaga gumagawa na tayo ng video. Kailangan natin ng magandang audio para sa ating boses. Ang laman ng box ay wow! May balot pa. Tomboya. Yan yan. Ay wala na. Ano lang? Ano to? Warranty card. Instruction. Ito. Wala na po mga kaibigan, ano? Saan yung mga clip? Dito ba siya? Ayan ay mismo mic. Lintik ang haba ng mic. Ay ng cord. Mare-record ko na yung utot ko sa body. Haba. Haba ng cord. Yan, meron siyang home para doon sa mic. May adapter. Uy, ba't may battery? Battery oh. Yung clip. Well, folks, it's time to kick it old school. So you pa. can feel cool. Give it to me, baby. May shabu. Baby. Hindi, joke lang. May shabu yan ha. Baka naman. Gel daw yan. Galing Stylex. Sana, top 1. Yan, nag-search ako sa internet. Sabi nila, yan daw ay maganda para sa mga sa
mga nag-uumpisa pa lang mag-vlog yan. Maraming nagre-recommenda nito. Boya M1. Masusubukan natin yan. Yung ginagamit ko ngayon, yung mic ng cellphone ko lang. So pag kinabit natin yan, malalaman natin kung talagang maganda siya. Testing na natin. Mabigyan ng feedback. Sobrang haba ng cord talaga. Yan. Pero may balat. Yan. So ayan. Gamit ko pa rin yung mic ko sa cellphone. Bibigyan ko lang kayo ng konting comparison. Kaya sa setup lang natin ito ng mabilisan natin. 3, 2, 1. So ayan, gamit na natin yung Boya mic natin. Naririnig nyo naman. So kayo na ang bahalang maghusga kung kailangan nyo ba talaga tong mic na to. Re-recommend ako to sa mga tao na gustong start na gumawa ng video na phone lang yung gamit nila. Sa mga tao na gustong mag-start mag-vlog na meron silang mapagsisimulan. So yun lang, sa item quality naman, maganda yung audio, may mahabang wire, sa halagang 800. Yun na. Kaya pasado to, tol. Pasado. Dito na lang mga tol. Huwag niyong kalimutan mag-comment, like, and subscribe. Ring nyo na rin yung bell, and peace out.